DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Ay, marinaw to mga tugang. Ako po sa lingkod, Mardela, dahil iba kami na buwalta sa programang Aramon Yato kanyang pungal daw. Lunes po kanyan. Petsa 11 na sa bulan po kan Enero 2020. Technical side, kasabay niya to dyan, mga tugang Manito Tanyes. Bantang sa DCGB Social Media Department, kasabay niya to dyan, ang kuyang IT. Mark Sean Madrid. Sanitsa na. Pero malalim. O yan man mga tugang sa Production Assistant Center, ang kagandaan sa South. Yan po mga tugang si Angel Mustasa. Dalawa sa Mega Force Patrol, sa madalas pong pangalan ng mga istorya, kaya mabalang ibig sa panuan. Asin mapukaw ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa may parte kan Tabaco City, asin First District si Paring Jomar Bien. Sa 3rd District, kasabay nato dyan siyempre, Jimmy na salita na kaparangkisa. Yaon man sa Daraga area, sa Banuang Sutil. Magatugang si Renz Luna. Albay District, asin sa Southern part, ka mga barangay sa Legazpi, partner Alar Mario. Siyempre si Hans Galero sa Legazpi 4th District, asin sa kasabay niya permi dyan, magatugang si Henry Boy Mata. Pantang duman sa Northern part, ka mga barangay sa Legazpi, asin Regional Center Site. Kasabay nato dyan mga tugang si Lewens the Flash. Barsena. Ayan. Ako po si Raray, si Mardela, daing iba. Sanitsa na. Zero tiyan. Good morning po sa mga birthday celebration. Birthday celebrators. Happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Okay? Bueno, mga tugang, sana po areglado po kamo. Ready na naman para ang pangupuan si Manang ini, pero may mga sasabatong po kita, maurang pa manggiraray. Dahil po sa may mga disturbance mga tugang, sirin po kan, ano yan, northeast monsoon o amihan. Kaya maghapon pa ini sa ibang parte po ng yung mga lugar, no? Pagkatapos, siyempre, ang sa tuya po ng mga taga-Bagantabay, yung COVID niya umpa. Yo. Tsaka medyo ano yan, di magpara pasaway sa traffic tangani pong likay aksidente kita, okay? O bueno, mga tugang, diretso na po kita sa mga impormasyon na dapat po niya itong masabutan alin po niyan sa luwas. Nasa linya na si Hans Galero, ang babaeng walang pahinga. Hans, good morning, plus kami na Hans. Yung nawala si Hans. Naipit. Ay, manipis. Sana all manipis. Ayan. Kumusta? Anong pangyayari na dyan? Anyway, Sir Mar, 11 ang bagong may-record na nagadan sa Bilog na Kabikolan dahilan sa helang na COVID-19. Ini ko niyan ang nagluwas sa update ang DOH Bicol kung sain sa 11 NP2 ang ikan sa probinsya ng Camarines Sur, mantang tulo ang nagadan man sa syudad din Naga, sinsero ang nakaklasifikar na others, alagaday pa na itataram kung sa ining probinsya o munisipyo sa Rehiyon Bicol.
Sa ibong nalado, Sir Mar, apera kayo ng 11 na idagdag na COVID-19 fatality sa bilog na Kabikolan. Bigwaman ng 17 na nai-record na panibagong kaso kaini sa Bicol kung sa duwa kay niyan sa probinsya Panalbay. Kasi bago energan niya itong naitaw ang detalles manangod sa sarong nagpositibo sa Sudad Legazpi. Asin makatapos na nagkapira ng mga semana, bulan ang nakalihis na karihis pagararay ng panibagong kaso ng COVID-19 sa Banwaan, Kanpiudoran, Albay. Sa Camarines Sur, 7 man ang na-record na panibagong kaso kay ni anuman sa Naga City, sa Baaw man ang 8 ang nairehistro sa probinsya ng Masbate, partikular na ang 5 sa Esperanza, 2 sa Katayngan, asin sa Roman sa Mandaon. Kung babasaran ta, Sir Mar, ang datos kan DOH-HD Bicol, nagpapatong na sa 3,806 na bilang kay total na na-record na kaso kay ni pakan bulan ng Marso sa Kudmunya na bulan ng Enero presenteng taon. Ang aktibong kaso dahil pa nagbababa sa 400 dahilan sa 472 pa ang bilang kay ni susog sa DOH-CHD Bicol. So far, Sir Mar, yan ang pinakabagong update kan COVID-19 sa Kabikolan. Pinalawas iyan kan DOH Bicol. Ang Nagkatulalo, 11 ang gadan. Pirang yan so positive? 11 ang gadan, 17 ang positive. 17 ang positive. Kanakaaging banggi o kanakaaging 50? 50, oo. Nako, parang season na naman. Dahil pa nag-uhulpa ang COVID. Okay, sige. Yan tayo, Sir Mar, mga dagdag na bareta. Ans Galero, DCGP. Thank you very much, Ann. So yan po tabi mga kabarangay. Love your life. Tangani pong maging okay kita. Ha? COVID is a dangerous thing, mga kapatid. Kaya tandaan ninyo to. Nobody gets sick with COVID no more kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Love your life. Stay ka lang muna sa bahay, sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo'y madamay pa. Yan mga kapatid ha, love your life, COVID is dangerous thing. Diyan ka muna sa bahay, huwag mong pasaway. Pag nahawa ang pamilya mo, kawawa ka. Kawawa sila. Kaya ingatan po kita, ano? May mga nagpaparatararan, tubod-tubod may kang COVID na yan. Ikaw kan, Ikaw kaya na nagpigtext so sarong opisyal ka munisipyo? Tubod-tubod yan kan COVID na yan. Gusto mo nga yamanay, marina ibahanta ka duman sa pigsasarayan ka mga nagparasitive sa COVID. Abo man! Ay pangyayari sa inyo. Bueno, Luwens por si Marcena nasa linya. Luwens, just come in, Luwens. Salamat, Tabi Partner Mar. Good morning. Asina, good morning sa kapos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang pareta inaksyonan na kan Albay Power and Energy Corporation o APEC Yung? ang itinulok na problema kan Barangay Council kan Peñaranda PNR site Legazpi City. Manungod sa nabari asin na putol na poste kan kuryente na nasabitanin sa rong alangkaw na truck kan mga nakalihis na aldaw. Yan ba yung dahilan kung ata brownout niyang kasubagong atab? Kaya manin konfirmasyon nali sa APEC Tabi Partner Mar Ano pero yung posting yan? So yun dyan sa may ampangkang substation? Roger, so Sa ulit Sipak? sa may Sipak, Ayun. para ni baga ini sa may Sarong Hotel, tapos adjacent kan kataning oni so dating railway baga, so PNR station. Baka binugtak sa kali. Right. Reparaki mo rin ang pagkabugtak ang poste kung kinalot sa baka sa kali. Ah, Ha?
Bako man sakali? Ako man. Marahiling ko sa bago, pigtotok-tok ito kang truck dyan. Gano'n niya ako sakali ibubugta ka. Maray, bako man. Bako man sakali. Man. Tak mo sakali, may problema kita dyan. Roger. Sige. Ini makalihis na mano paraan at inipagunambitan sa TCGB News mismo ni Kapitana Mafi Velasco ngunya na pagkaaga na tigi-irahay na inikan mga personnel kan apik dahilan ta apisar kan mga linya ning kuryente nagkararaot pa sa mga linya ning cable, internet as in telcos na nakikisabit sa nasampitan ng poste kaya dakulan nagaagrangay digdi dahil sa perwisyong tinaraka ini. Ano na nakasabit ka? Truck, sarod daw na truck, basado sa CCTV kan 911. Nga ta, lampas sa height. Alang kaw na truck. Ang truck baga dapat 14 pisa na. Yeah, Kaya pwede nanay. magsubra dyan. Baka nakagili doon. Ay, pangyayari sa buhay, ano? Roger. Kung kaya sa kunyan Dapat talaga ngunyan digdi sa tuya. Bako nakabli. Aha. Sa irarom na. Correct. Para taga pa ng laugan gari kibaha. Day man, may mga Tunnel ba may mga siguro? teknolohiya kayan. Ay, gawaning pipabalda sa irarom kang dagat pa sa isla. Ayan sana. Kaya lang, ang ano kayan, tamagastos. Roger. Pero yan ang pinaka-the best data. Mas bagyo dahil madadali. May truck Correct. dahil madadali. Correct. Kundi, wala pa, malayo pa tayo dyan. Baka Malayo mga, pa. mga 20 years pa. Aha. Yeah. Roger. Kung kaya sa kunyan susukay Velasco, tulos tayo na po na niya ang apik ni kasubanggi, asin kunyan, yaw na ini sa lugar para magpakarahay na presenteng pinag-asistiran kan konsehos di barangay, asin kan Police Community Precinct 1 kan Legazpi City PNP. Aha. Kasuod ma, inuranin reklamo anti-CGP News may kinaraman digdi. Sin sa padagos na pagkikipag-coordinar ka na media sa mga nanungda, nangyari ang siring na bagay na tulos na na-actionan sa mga oras na inidigdi sa Legazpi Port District area. Ay, tanangan na sa bagong aga, tam na aga, pag agi ko. Dati, maliwanagon nandiyan pirmi pag naglago na dyan sa may, ano yan, sa may fly. Sir. Aba, napaltok hanggang sa sipak. Oo, tayo na nga nanipikto, yun na yan. No, sana yun ang pigsalidang posting lata ay lata. Magtagal. Correct. Sana humaloy, bata may garo na kula transformer na kakabit dyan. Oo. Okay, sige. Roger, so yan tabi, partner Mar, ang mga dagdag na istorya, alidigdi sa Legazpi Port District area, may kinaraman sa siring na bagay na ipinagpaabot na reklamo sa DCGB News na inaksyonan ka na mga pinag-koordinaran na mga nanunungdan. Ako po, si Luwens Pulso Marcena, salamat Marina. Thank you very much, Luwens. Yan po ang mga aksyon kanapik. Understando, Partner Al Mario nasa linya man. Partner Al Mario na tutabi, please come in. Yes, maray na tatabi, partner Mahal, lawas ang eleksyon pag-abot ang 2022. Yan ang asigurasyon ni ako, Bicol Congressman Pino Carbin Jr. Mga kaputan kon malalawas ang eleksyon sa national saka lokal, lalo sa mga incumbent officials. Lawas yan, sabi ni Congressman Pino Carbin, although na siya ang chairman kan Committee on Constitutional Amendments, pero more on economic provision man sana ang priority kan Kongreso sa indang gibo na pag-reparo kan konstitusyon na nasa 33 years na digdi sa Pilipinas. Eh madudot-duton ang manungod sa ngaya term extension, napigabana-bana kaniba, kaya lawas na lawas ang eleksyon sa next year, Mayo, national election na yan, napigabana-bana na October 2 sa next year, 2022, ang barangay election man ang mangyayari. Kaya ngunyan pa sana na mamalisyahan na nagiro na sa ibang politiko na may mga ambisyon magsa-national sa mag-lokal. Kaya yan, as of this moment, sa informasyon ni Congressman Carbin, ang eleksyon sa masunod na taon, lawas na lawas. Yan ang informasyon pa, partner. Digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Yan, Rostando, lipat kita kay Jimmy na salita duman sa 3rd District. Naputol ba? Jim? Please come in, Jim. Hello, Yes. Jim. Yes, good, good.
Nagkagilid lang kita, sabi mas, Okay. basta grabe ang auto. Sa mga dagdag niya itong baret na panahon ka ito, durante kan gobernador pa si Kong Joey Salceda, banuan kan pulang kita Bimar, binuksan na mga oportunidad sa mga investor sa paginin mga pag-preserne mga tax incentives o mga moratorium sa buwis. Kung saan dakulan mga negosyantes na naingganyar, maggalaog ni negosyo, hindi, araw sa gabos na bakanting lote sa sentro, kan banuan kan Pulanggi, darakulao na tabi Bagamar, na mga mall, magin sa luwas kan sentro, may mga negosyo na. Sa ngunyan, dakulpaan mga nagmamanifestar na mag-invest ni na negosyo digde, an kulatilya sa naugaring Tabimar, ngunya na nagbabago ang dalagan kan panahon, parati ng pigbabaha, ang dating daiman pigbabaraha na lugar digde. Iyo. Patunay kay ni kan ang minagibagang surunodan na bagyo, talagang matindian na baha, na sinapar ka na Pulanggi sa mga arababaan na level na pinamumugtakan, talagang tubig ang pigsasapar ninda, tubig baha, pati sa mga barangay kung bako baha, landslide ang pigtatakutan. Baliba sa araw kay ni na sitwasyon digdi, natural, may epekto man ini sa interest kan mga nagpaplanong magnegosyo digdi. Kaya ang challenge mo niyan sa mga local na opisyalis digdi na mahanapan tulos kinigi solusyon kung paano maiwasan ang sobrang pagbabaha digdi Tabimar. Siguro idraga ining mga kasalugan ining San Francisco River asin iba pang mga lugar sa pagsabing natural apektado ang interes kan investor kung kada bis iguanin maraot na pag-ulan, na panahon, bagyo, kung ano pa man, nalulubog sa bahaan na mga sentrong o lugar. Pagkatapos naman kan baha, dugi. Pagkatapos na mahali so baha, maubas na sa baha, dugi, ragbaan, iwiwalat sa mga kalsada. Siguro it's high time na bago na ninda, i-upgrade na ninda ang sa indang drainage and sewerage system plan sa Pulanggi. Bako na yan akma sa presenteng panahon. Oo. Kung kaitong panahon na ako pa sa mga volume kan tubig may kabaasan pang katuwang na minasalukan mo niyan, daina, building na. Tamagin sa mga kabasan nga iaralan to pan kitubig. Correct. Oo. Iyan na mga kwandigde. An Pulanggi kuta na booming na kuta na matawo. Pag-abot sa negosyo, buhay na buhay ang negosyo digde. Ang question o garing, pag nag-uran, pag nagbaha, may bagyo, iyan ang problema man digde. Ano daw ang plano ka ni Mayor Mariscotti Sari? Dahil pa maaraman ko ano ang plano. Dapat ka niguaning sistema na pwedeng iturutagilid mo ng Pulanggi? Oo. So plano ka itong maging sentro ng mga negosyo na lugar na ini. Panahon ka ito kan maging no ama ni Kong Joey. Noong gobernador si Kong Joey Salceda, talagang iyo ini ang nangyayari na. Nangyari na. Nangyayari na. Oo, di ba kang sa gilid ka na highway, yaw na sa Darakulawan na mall. May mga malls na Kaya lang may ang mga question hotel dyan, na. kung iyan na sa mga tubig na hali dyan sa mga malls, saan minadalagan? Iyo yan. Di ba kung araw dito sa Legazpi, naigo sa diri yan na mga drainage pasiring sa dagat. Oo. Dapat, kumbaga sa kwan, may suning ngayon ini man na mga bigaragihan kan tubig. Pagkatapos pairiwason ini. Dahil pang CLUP ang Pulanggi? Yung comprehensive Dahil ko, kwan kun di kwa na ini.
Oh, so yun yan tabi Mar, magayon ako tanaan business sa kwandigdi. Oo. And dalagan kan negosyo. Haralang kuha na digdi, lumawag kang sindrong pulanggi, Oo. pagkiling ka wala too, dabis-dabis na Mar. Iyo, So, totoo yan. so no need ka na halimbawa ngaya paligaspi ka pa. Digdi, yaw na makukuha digdi sa mga hanapon mo dyan. Ano pa man, igwa ng biyo. May biyo na Oo. dyan, baka? Oo. Maano ka pa man sa Ligaspi? Yun na nga ne. Mahanap ka kay LCC, may LCC dyan. Malaw kang mga mapreskong kwarto, igwa man digdi. Igwa man dyan ang mga masisiram na restaurant. Igwa. Di ba? Ikaw Igwa dyan na na. pinakadabis-dabis na magluto kay ano yan? Kay ano ito? Bat and ball. No. Ayaw, dyan, Tapos nagabo. na yaw naman digdi. Kung gusto mo ba kan sumasiram na bayong, ikaw dyan na snipe. Ayun sa na yan ang problema. Subasa na. Bahasan nila. Kung dahil sa nakuta nagki-bahadig ang sentro, dabis na tabi Mar. Iyo. Kundi ang pag linantopan kibaha, naturalan kasalida kaan pagtapos, dugi, tapos mga ragpa, Ano nangyari basura. paano kayan? So mga nagibuki building dyan, di pa itaas ninda. Pipinapan kya lang kaw. Siyempre. Shape. Kundi ang masafir ka, doon sa kababan. Yan. Ang mga matpatuglok dikdik yung mga negosyo, harong, permi nang ma-elevate. Yes, so. Ma-adjust ka na, ngayon pagbabahat. Ayun, naputol. Putol si Jim eh. Hello? Hello, Jim? Ayun. Naputol si Jim? Hello, Jim? Ano, nalobat? Ayan na. Totoo yan ha. Ang Pulangi booming. Sabi nga ni Ken, nauna eh. Igwana po ng mga darakulang mga malls, sa iba pa mga negosyo na nagburugtak dyan. Maray bagang lugar along the highway. Maliwanag ang ano. Kaya lang yan ang problema dyan. Pag uminoran, minalubog. So, yan talaga ang kaipuan ninda na magiguring comprehensive na plano kang sewerage system dyan. Kung paano ba yan. Okay? So, siguro, one of these days, papalop yan sa local government. Ano ang plano ninda kayan? Tanganing maprotehiran not only the business establishment na nyaon dyan, kundi sa mga kasarada yan. Yo, mga tugang, magbabalik po kami. Standby lamang. O yan, hindi na, minabalik si Jimmy. Jim, go, Jim. Hello, Jim. Ano, wala na? Okay, sige. Mga tugang, magbabalik po kami sa ibang mga istorya sa tuya pong kapalibutan. May mga ipapalap kita ng mga impormasyon sa mga magkanibayan sa gobyerno. Magbabalik po kami. Standby lamang. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang, kulang! Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo, The Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit
sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Namibidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 11:05 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa pang-alas 11 Bareta, daipang nare-receiving report ang Embahada kan Pilipinas sa Estados Unidos kung may mga Pilipinong naaresto matapos magsabay sa paglusob sa US Capitol kanakaaging simana. Sigun kay Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez, nangunya na simana pasananinda, mareresibi ang kompletong report may kinaraman sa insidente asin maaraman kung may dinakop na Filipino. Sinabi niya, 2 o 3 Filipino sana ang naging parte sa protesta kung sa kaibahan ang sarong nakuhaan ng retrato na may pugol na samud. Mantang kumpiyansa man si Romualdez na daing kaibahan na Filipino sa grupo kan mga demonstrador na naglaog sa opisina o sa mismong opisina kan mga legislador sa Estados Unidos. Yan na pang alas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base, ini si Angel Mustaza, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy, 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Hinebra San Miguel. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang sarap-sarap,
Nakaka-relax bawat higop, dala ay lakas. Ating pakinggan si Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee. Kape yung bay tama. Itong Mix 10 Herbal Coffee, gawa po sa piling natural na sangkap gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder at mangustin powder. Mix 10, gawa ng alternatibo. Dok, alternatibo yan. 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Dok Alternativo branches at mga piling butika at malls nationwide. Yan si Mr. Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee, ang ating kape. Ating kape, Mix 10 Herbal Coffee. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxvit! Maxvit! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka! Alagang Unilabian. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, mga tugang, balik po kita sa tayong programa ng inyong bunang pagkaaga. Kumusta na? Kumusta na ka mo? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala Yan, post mo yan, bro. Post mo yan, te. Pray until something happens. Push. Ayan, okay? Para po doon sa mga kababayan natin. Okay, ingat-ingat po sa tinampo, maalnas. Tapos, dahil pag-ibon aeroplano ng mga motorsiklo, ha? Ay, kumusta na? May, ano pa ba? May red tide pa ba, mani? May red tide pa ba? Lifted naman red tide Sorsogon. Tari yan, nasa linya po si Ma'am Noni Inolba, kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office. Ma'am Noni, good morning po, tabi. Yes po, good morning po. Medyo choppy po ang reception po sa imo po. Ayun, ayan. Kumusta po, tabi? Ma'am Noni? Yes po, okay na po. Ayan, okay. Ma'am Noni, nagkapod kami may mga nagharapot kaya kung lifted na ba ang red tide alert sa Sorsogon and nearby areas po sa Legazpi. Go ahead po. Yes po. So sa ngunyan po, ipa po lifted ang red tide warning sa Sorsogon Bay. Although for the past 2 weeks na kung saan nagkaigwa kitang ang Regional Marine Biotoxin Laboratory has conducted itong ina-approve ng initial or screening kang itong mga samples na pinapadala po sa Central Office. And okay. Ito po has already indicated na halos pawara na or wara na nga sa ibang station. Mm-hmm. Itong meron din yung Bahamensi yan, itong red tide crossing organism. Although, legally, ang basihan ta po kang listing kayan, itong issuance kang shellfish bulletin na ginigubo twice every month. Ayun. And, ang assumption ta is ngunyan na si Mana makapagpaluwas na po ang first na shellfish bulletin. Pero
yun nga ni po, still nakataas ang red tide warning sa Sorsogon. Ayun, pag Paglaon nakita, na lang po, ma-lift within this week. pag nakitaas po ang red tide warning, so gusto sabihin, bawal ang magkua, bawal ang magkaon, bawal magpabakal. Yes po, including transporting. Including transporting. Ayun. So, iyan sa mga shellfish po yan, mga hali dyan sa Sorsogon area, di pa pwede talaga pagkwaon. Sayang sa mga... Yes po, although may reports po coming from other public markets na may mga tahong coming from Yapong sa Samar. And dito naman po are free from paralytic shellfish poison. Okay. So long as igwang kaukulang mga requirements kagaya po kang auxiliary invoice and dito pong local transport permit coming from Region 8. So Ayun. yan po, I guess, distributed din po ang major markets kaya po ang Samar na shellfishes, dito po, including Legazpi City, Opo. may dinadrop sa Daraga, sa parts of Rinconada, Pili, and Naga. Yan po itong major na aram kong nadadalahan ng tahong coming from Samar. Although may 5 fishing grounds din po duman na naka-alert din po for red tide. Pero let us hope na ang Sorsogon Bay talagang ma-lift na within this week or dahil na ma-include sa mga red tide positive areas. Yes, tangani po na makaagapay naman sa mga kababayan tang naglalaom sa naman dyan sa hanap buhay na yan. Po. Yes, yes. Okay. Ma'am Noni, may isa pa kaming gustong i-follow up. Yung bago yata natapos ang taon, mayroong naging situation dyan sa may Partikan Padang area. May suminadsad na barge. And suspectedly, baka may mga naraot na mga barawang o yung mga coral reef sa area na yan. Ano po tabi ang information na nakaabot po sa Indokaini? May nakapagpaabot din po sa kaya na na iba pang media partners, but yung city government of Legazpi has not requested us to conduct damage assessment. So ang paglaom man din po na agari makusog naman din po itong dive team from the Integrated Coastal Resource Management Unit ng Legazpi City. So with that effect, naiman po kami nagpasiring sa Legazpi kasi mayo man din po letter request. But then again, ito pong area kang Padang, most likely kadaklan po dyan, bye-bye. Bye-bye. So, in terms of damages sa coral, baka very minimal man din po. Ayun, very good. Bari na bari tayo po yan, yan man supiga, ang kang iba tang kababayan, tabaka kung may nadanyaran. Pero tama ka, mayroon mga palang tayo dito ng Coastal Resource Management, sina Engineer Pem yata, So, Yes po. Kung talagang medyo delikado, dapat agad ang tabang sa inyo. Tama po. Ayun. Okay, so ngunyan pong taon tabi, Ma'am Noni, ano ang mga nakalinyada na programa kang BFAR for our mga fisher folks, lalong-lalo na tinamaan kita kan COVID, tinamaan pa kita ni mga bagyong sunod-sunod ka na kaging taon? Yes po. So, in terms of the GAA budget ng BFAR Region 5, gari recasted pa man din po. Kung ano itong budget namon for 2020, baka iyo man din po ang makuaming mo niya na 2021. And right now po, continuous po itong distribution takang cash and food assistance sa paagitan itong 3,000 pesos na cash as in 2,000 pesos na food subsidy. Ang nagkukumpesto po yung kang bagas, manok, as in sugok or bunay. And iyan po parte ka itong mga tinataod din bilang social amelioration program po kang mga saradit na parasira na dahil po nakakuha ka itong SAP na itinao. And along with itong mga dae nakareceive din po kang dole tupad and other similar social amelioration na na-receive po in time kaining na sa partang COVID-19 pandemic. And apart from that, regular implementation kasamuyang mga projects and programs. Ayun, opo. May mga na-damage na mga sakayan, kung mga nakaaging mga pagbagyo, may mga request po kita kayo sa National Office for Replacement?
Ay, yes po, yes po. May sinubmit po kitang rehabilitation plan for that. Hopefully po mapondohan ito. Like, if I could recall, ang Typhoon Rolly damages na inabot to 225 million. So, nag-request po kami for rehab na 250 million pesos. So, hopefully po mapondohan po ito. Yun, opo. Okay. Ma'am Noni, salamat po Maritabi. At unless po may tugon ka sa mga fisher folks na pong nag-aantabay, please go ahead po. Yes po. So, duman po siguro sa mga mauot maglawod, lalo-lalo na sa mga saradit na palasira. Pero pong magdangog kay Barreta kang panahon and any pag-asa updates o kaya alerts from the NDRRMC kasi ngunyan po na nagsasapar kita kang epekto kang tail end of the cold front. May mga areas po sa Kabikulan na makukusog po ang balod, dawa, mayong uran. So, yun sana po, ingat lang po kita sa tuyang paghahanap. Apo, thank you very much, Ma'am Noni. Mabuhay po kami dyan sa BFAR. Good morning po, Tabi. Yes po, salamat din po. Welcome po. Thank you very much. Mga tugang, Ma'am Noni Inolba, kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ayan, okay. Di, siguro ipalaptan lang dyan sa Coastal Resource Management kung may nadamis pa. Pero parang nga man dyan sa wala mang masyadong coral reef dyan eh. Kung gamagaro, wako masyado arugang sa ibang mga lugar na talagang yaon dyan so siraan kang tiistaran ka mga sira. Okay? So anyway, diba po sa mga kababayan wag mo na kakain ng shellfish from Sorsogon. Sayang kang baluko man eh. Ang tataba na ng baluko mo niyan. Bawal muna at dahil pa po lifted dyan. Natunta po ang bulletin na magiging dalang para ma-lift ang nasambit po na pagbabawal sa pagkaon, paghango o pagkuakayan dyan sa dagat, pagpabakal at pagtransportar. Tangani pong dahil kita mapinaran sa mga ipinapotob na layis manungod po kayo. Okay? At saka kita makadiskwado. Alright? Bueno, mga tugang, sabi ni Larry Trilles, ang dapat po sa Pulangi para masolusyonan ang pagbaha, padarakulaan ang mga salog asin mga drainage system. Yun talaga ang kaipuhan. No? The moment na may hiniro ka na pinilapan mo, tayang baga na mga kabasa, nagsilbihan na garo kaldera mani, garo planggana na kapag umiran, dyan sisalo yan. Na-experience ang tandig di baga, kan kinagang kitinampuyan na Tahaw Road. Di ba? At alternate road. Ayan. Tapos may binugto ng mga building. Ayan, na-anticiparan. Okay? Although may mga pagbaba pa, pero kung masyadong, pero doon sa Pulangi, talagang pag umuran, minaapaw. Dakula pong structure na nakatindog, darakulang mga malls, pagkatapos pero yung reparo ta duman, garo, dahil kitang nahiling na major na pag-irahay kan mga inong drainage sa downtown area kan Pulangi at saka yung pati naman sa luwas sa may highway. At ang ani na kumbaga may outfall yung mga matitipon na tubig sa sentro dapat makaluwas, umabante. Tama itong sabi ni Jimmy at saka ni Mr. Trillis na kay pon ngaya dragahan tayan. Tangani na maakomodar so dakulang volume kan tubig, buwelong dumalagan kung saan man po yung paduman. As hindi magsupay na maduman sa mga kabakban, sa mga kaharungan, kahirakman. Okay? Bueno, si Alberto Polidario, Sinovac at Filipina Antiviral Indonesia, pharmaceutical pa rin gagamitin sa Indonesia. Sabi ni Alberto Polidario, yun daw, okay? Felix Madrona, morning po. Good morning, Sir Mar, watching from Baclayon, Bakakay. Yan po, tabi sa mga kababayan natin na nakantabay sa DCGB News Online Facebook page. Alright? And naman po sa mga kababayan ay congratulations po pala sa new set of officers, mga tugang kan kabalikat CBCOM Albay Coordinating Council. Nagkaigwa po ng pagtiripon kasud sa mga opisyalis, mga presidente kan lambang chapter sa probinsya kan Albay. Duman po sa Santo Domingo Ginibo sa 430 chapter and nagkaigwa po ng eleksyon. So congratulations po sa bagong chairman kan Albay Coordinating Council kan kabalikat CBCOM for 2021. Ang chairman si Sir Sam na Atun.
Kabalikat Civicom 15523. Yan, sa Zion chapter po ito dito sa Legazpi. Ang Vice Chairman si Sir Francis Bualoy, KB 43017, yung presidente mo po ni Santo Domingo chapter, no? Sa Rumbangi Base. Okay? Vice President for Administration si Madam Emily D. Mendoza, 15546. Vice President for Operations, yung manggiraray po si Colonel Sir Nicanor Aicotcho, 15545. Secretary General si Ma'am Leia Villerman, KB 33302. Tapos silang Treasurer si Madam Edeline Rolda Haro, KB 33330. Auditor, Madam Cristina Bendiflor, kabalikat 88246, Cantabaco. Ano? Ang mga ACC representatives, ang First District, si Sir Ervin Requentina, KB 88216. Second District, Sir Sam Atun, KB 15523. Third District, Sir George Sison, KB 33304. Okay, so ang Board Chair, si Secretary, si Sir Saldi Perol, KB 13726. Grievance Committee to be chaired by Sir Saldi Perol, Sir Erwin Fahot, and Francis Bualoy as members. Okay? Ang kabos na chapter, President will automatically be members of the board. Ayun, okay. So, congratulations mo tabi. Sa Albay Civicom, Team 1001. Digdi po sa tuya pong probinsya. Okay? At saka sa Sorsogon. Namiss na, yung mga nito yata din nakarating. Yung KB 129. Hello sa Indo, tabi dyan sa mga nito. Good morning po tabi, mga amigo. Alright? O bueno, mga tugang yan. Yan po yung mga opisyalis kan mga radio volunteer group na talagang yaon po na mamayag pagpumpa kayo sa gudmon yan sa pagtabang sa naman. Ha? Sa pagi po ng komunikasyon, asin, ngunyan, pati pag-rescue, asin iba pa na mga kinakaipuhan na tabang bilang mga volunteers, yan po yan, walang sweldo, may oras na pinagtatalaan para po sa karayang kamanuan. Okay, mabuhay ka mo. Mga kabalikat Civicom chapters sa bilog pong probinsya, sa bilog na Pilipinas, and all over the world. Meron na tayo sa Saudi, sa Europe, sa America, maging sa Middle East, at sa Japan. Yan, yung mga kamembro ta. Alright? O bueno, mga tugang, 25 minutes, makalipas na po ang alas 11 ng pag-aaga. Kumusta na po ang hiro-hiro, mga tugang kan, mga estudyantita? Nakabalik na ba? Sabi ka ni ba, garong nga ya, so iba arabo na magpadagos. Ayan. Garong nga inuruga ka na. Dapat siguro mga magurang iganyan ron tamang giraray, no? Dapat ay mawarang interes ka mga aki sa pag-adal. Tangani po na maging okay kita. Papa Mar, ang kilo kang karning manok dito sa Bakakay, 200. Ang baboy, 280. Ano na ini? Aba ay medyo barato pa ang kunya na di. Ang baboy dyan sa Indo. Burbarato pang baboy dyan sa Bakakaya. Bagay nariparo ko medyo nagburbarato na urig naman. Garo may mga stock ng iba, no? Kaya lang garo dyan sa daraga may problema kita. Ano itong nadangog kumani na may 1200 na payuning ning urig na i-depopulate o gaganda noon dahil sa ASF? Totoo ba yun? Kunin nga natin ang mga updates mo dyan, ha? Nasa linya po si si Renz Luna para po sa mga dagdag natin impormasyon po dyan sa luwas. Renz, good morning tabi. Please come in. Yes, maray na oddo tabi Sir Mar. Asin na maray na oddos to mga parantaba. Kumusta mga urig dyan? Iyo bagay to totoo sa istorya. Totoo. Sa inyo ring barangayan? Kilikaw tapos Malubago. Kilikaw, Malubago. Ano yan? Iba man yan duman sa kaso kanso nagpositibo duman sa saro sa mayon unit?
Iba tabi ito, Sir iba yan. Mar. Iba naman yan. Iba yun eh. Naku, sa Dahil inyo. bago matapos sa 2020, nag-positive sa Misi. Yes. Nasaro sa Langurig. Oho. Ini-isolated na sa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Kaya nag-double check so Municipal Agriculture's Office. Nagluluwas na may nag-positive na specimen dyan sa Kilikaw, Daragalbay. Sa Kilikaw. Kaya ang nangyari, so gabos na urig sa 500 meter radius, damay duman gabos. Pero ito 200 plus? 253. Jesus Mariusip. Daing kunyan yan daing pasigwaryan poon sa Litson hanggang sa Damulag, hanggang sa Duglag. Roger. Nako. Kaso ako nagpuon na sinda mag-depopulate, ngunya nagpapadagos pa. Dahil ang medyo may pagkadakulan kay ining mga urig na gagadanon, ato yung gagadanon kan LGU, pero nga niyo nang antigataramta, igwa man asistensya na itatawaan Department of Agriculture. Sa kabos sa mga nag-ataman ng urig, kada sarong urig 5,000. 5,000 weather sa Artemis na Lubete. Weather dakula sa dit 5,000. Roger. Kada payo. Kada payo. Ayun, kung halimbawa ako, may 10 akong urig na didepopulate, di igwa kong 50,000. Aha. Ganun pala yun Kaya ngunyan, ibulinda. Lugi ang giraray. Lugi? Maray, kung lityung pasanata, binakal malibawa kay 3,000. Aha. Tapos siguro tama nung pasan ng isang bulan, di at least dahil pa nakaubos kisarong sako. Aha. Sistema lugi ito. Kaya lang karoon kayo ng sistema, lugi ka. Tanda ko wala na, ay seryoso yun ang problema natin. Aha. Okay, di, sa inako ito sa Kilikaw? Sa Kilikaw tabi, Sir Mar, sa ngunyan niya, follow up si Ma'am Namel Matosinhos. Dahil lang ito sunod-sunod masuseriya kan sa indang meeting sa LGU. Nabaratan nga niya to na nagdigdi si Provincial Vet, si Dr. Rapancho Belia, digdi sa Daraga. Dahil lang pinag-obserbaran man asin na pinag-reparuman na sitwasyon kan mga urig. Digdi sa Banwaan. Asin kasunod niya ni pag-positive kan saro nang nag-positive din sa Kilikaw, masagibumanin na pag-investigar man ang Municipal Agriculture's Office sa iba pang mga barangay na maski nga ni harayo na digdi sa area kung saan nagkaigwa ng positibong kaso, magkakaigwa sila ng double checking man, malalo-lalo naman sa mga sur na parte kan Daraga. Dahil ang tadakulman dyan ng mga origan, lalo-lalo naman sa mga nasa lado ng pribado na mga nag-uurig, dakol man dyan nag-ooperate, kaya iyan man ang sa nag-double check kung yung kaso man ini, magkaigwa man dyan ng positibong kaso. Yan, dahil man anong lockdown, dahil man? Dahil man tabi so, suwali, garo sa barangay na itong igwa, dahil pwede magluwas, dahil pwede maglaugurig dyan. Roger. Okay, ayan, sige. Kaya ang nangyayari ko niyan, nagkaigawa man sila ng checkpoint, apoy natin di sa mga orig nga na pinagalaog sa slaughterhouse, basta kompleto sa mga papeles, dahil maninda yan na pinagpapugulan, dahil lang takay punta man yan ikisupply, ni nakarning orig. Pero sa mga nasa barangay na mentionar niya, to Aragang Kilikaw, magin man dyan sa Maisi, halos gabos man na orig na yaon dyan na malaw-luwas, halos sa maigpit man na pinagbabantayan, kan Municipal Agriculture's Office, magin man kan lokal na gobyerno. Naku, pira daw pirang pesos daw yan na logik andyan sa hag-industry sa Daraga. Roger, putong tayo si Melji Matosinhos, para tapos naman sa serye ng daning mga pagtiripon-tipon. Then tabi Sir Mar, angon yan sa Daraga, kasunod niya ni Kenny o nagbutwa, kasubanggi, na 253, pinagbabantayan ngunyan ka mga otoridad ining Municipal Agricultures kung igwa man pagsunod pang iba, nakaso digdi sa Banuan kan Daraga. Naku, mamundo man na pangyayari, adi? Roger. Gilugun mo yan. Kaya pipangadi tanagdan sa mga sur na parteng barangay kan Daraga, sana wala na magpositibo sa ESF dahil ang tadigdingani sa norteng barangay ay kung nagparasitive. Kaya sana dyan sa sur na parte warang magpositibo sa ESF. Ayun, okay. So yan tabi Sir Mar, ang mga follow-up, managwad kan African Swine Fever, digdi sa Banuan kan Daraga. Para gusto manggirari ang sa pinagibong espersos kan lokal na gobyerno maging man kan Municipal Agriculture's Office sa pagbantay sa mga kaurigan digdi sa tuyang Banwaan. Mga dagdag na bareta, Rans Luna, DCGB News. Thank you very much. Ako, maraw na pasabat yan sa bagong taon ta. Baka bigla umanta na makabawi-bawi na lamang ang sa tuya po ng mga nag-aaral tama ng urig, mga tugang. Nagka-problema palugod, Diyan po sa
sa tuya pong palibot sa Daraga. O na tayo sulitin lang itong sa Misin. Ako, mayroong nangyari po sa Kilikaw. Ayan, ngunyan, ang resulta kayan, mga tugang, madadalis o ibang mga urig. Sa palibot kayan, 500 meters na radius. Ayan, itry ta daw si Doc Pancho Milla kung makontak natin, ha. Ayan. Sana hindi busy, baka nasa meeting to. Sa meeting si Doc, ha. Medyo alarming din yan. Diyan sa barangay, biro mo 253. Ay, naku. Nakulang kalugian po yan sa mga nag-urig. Ayun, naku. Hindi natin makontak si Doc Pancho. Okay, yeah, anyway, taud-taud, balikan tigiranay si Doc Pancho Milla. Makalis ng buka ni oras na to, mga tugang 11:32 in the morning. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy paklo. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Consensus Pack, only 1050 SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. An oras hatod sa Indokang. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Clemex Forte. Clemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di ba mag-Maxvit? Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di ba mag-Maxvit? Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di ba mag-Maxvit? Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon.
Tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga tugang, balik na po kita sa tayong programa. Sana nakaluto na kamo. Higop. Higop agong. Tapupulpugong. Ay, nako. Malipot-lipot po ang panahon. Magpasiguro po kita tabi. Mga aki, di magparapaururan. Tanganin po di magkahilang. Sa panahon po ngunyan, difficile magkahilang ng ubo-ubo at saka kulog-kulog pa yun. Difficile naman yan, di. Kaya, doon po sa mga kababayan ta, magpasiguro po kita ta. Dahil pang kasiguruhan. Mga to, kung ano rin mawara iyan, ta. Igwa pa nga mga nagka-develop na COVID. Ang variant, ano? Digdi sa Pilipinas, tulo ang pig-aabangan, pigbabantayan. Di ba? Itong sa Malaysia, na variant, ang Malaysia, rani lang sa Pilipinas, yung Sabah. Kada ako lang Pilipino sigang buro-baralyo duman, kaya nga ni kaiguanan nin ispersos naman na i-lockdown. Bawal lumabas, bawal pumasok. Tapos itong ali sa UK, and then may sarong strain na na-discovery ali man sa Amerika. Yung variant. Yan ang problema man eh. Kasi bago, pero yun, so karoon ni Pio, na nabakunahan. Yan ang may reading kwarta po ang arigladohon. Sa Pilipinas, may problema pa kita. Nagkipag-negosyar pa, dahil pa kitang kwarta. In an interview kasubago, mga tugang kay Department of Budget and Management o DBM Secretary Wendell Abisado. Sabi niya, dahil pa nga sigurado kang gobyerno kung saan makuha ng pundo man eh. Nagagamit kang Pilipinas para sa pagbakal ng bakuna kontra COVID in kaso maging available na ini. Iyan, kasunod po yan kang pagpirma ni Presidente Duterte kang 4.5 trillion pesos na 2021 General Appropriations Act na magtataon ng pondo pa na po sa iba-ibang ngayon sa di gobyerno. Now, ang sabi ni Secretary Wendell Abisado, tayo nakakaaram kung pirang pundo kang gobyerno, kung anong ba dapat gastusin. Sabi niya, may nagkapira ngayang pinag-aadala na plano ang gobyerno kung paasain makuha ng pondo para sa pagbakal ng bakuna. Primero, so excess revenue sa 2021 General Appropriations Act as in so program loan fund. Ayan. Ikadua, so pag-utang sa Asian Development Bank o ADB as in World Bank. So yun ang options na pwede pagkuha ng pambili natin ng bakuna. Although may naka-earmark na 72 ilan ba yun? 72 billion pesos, di ba? 72.1 billion pesos, hindi ko nasasala. May naka-earmark para dyan para mabakunahan mga tugang so 80 milyon na Pilipino, 70 to 80 milyon, pero wala pa eh. Kaya, sabi ko po ini, tangani po na dahil kita magkagawa ng complacency, yung paging kampante, may mabakuna na nga, pili na maglakaw-lakaw. Remember, yung kaorong kasama ko ni Pio, na nasa, saan na ito man eh? Dubai ba yun? Sa Dubai ba yun si kaorong ni Pio kasama ko? Basta nasa Middle East, na taga-tabako, dumana nag-star. Nabakunahan na siya, confess shot. Ayun mga sabi na, maski nga ako nabakunahan na, dahil kung manigiraray pigahali, itong pag-ingat, sining kang pagsulog ang face mask, pag-physical distancing, pag-ugusting kamot, pag-face sheet gabos, na pagtutugon. Dahil itang kasiguruhan na maski nga ka nabakunahan na, dahil kang kasiguruhan kung maulagitang ka pa o dahil pa, o dahil na. Ayan, di ba? So, wag niyong iasa dyan sa magpasiguro po tabi ito dahil magsinutil. Dahil digdi po sa albay, nakita nyo, nawara na, iguana naman ngunyan, nagdadagdag na naman. Kaya sana man tinirunta po yan. Dahil ibang depensa pa, lalo sa Pilipinas. Sa ibang mga nasyon may mga bakuna, naglaom siya din sa bakuna. Pero sa Pilipinas, dahil pa po ning available na pangontra.
Kundi, so, face mask sana. Ha? Face mask, face shield, physical distancing, hugas kamot, yan ang pinakano, yung pakusugom ang resistensya mo, takani kung ikaso maulagi ka, day ka magulpi. Di ba? So mga may comorbidities, so mga may edad na, mga aki pa, day mo na magpararuluwas, diyan sa nanguna nga may mga, may mga nagkakapira na mga persona sa Pilipinas, sa ibang parte ng Kinan, dahil nagtutubod dyan, kundi nasa sa Indo na po yan. No? Kung dahil mga nagtutubod dyan, dahil kung mandamay ki iba. Di ba? Huwag mandamay ng iba. Di ba? Ayan. Sabi nga, Chris Taragas bago na, igwang nag-text ngayon na araw kaya dahil tuwad-tuwad na yan, iagdamani na ngayon. Iba ta ka ngayon, di ba? Sabi ko sasarayin ka mga may COVID, kung dahil kayo naniniwala, abo man kaya wag kayong pilosopo, ha? Irespeto ta na lang ang pagtubod kang lambang sara. Kung dahil ka maniniwala, diyan so be it. Yeah? But then, dahil nito pagsagkaan man ang karapatan kan iba na nagtutubod dyan. Kaya, tahan ibang ariglado sana. May problema kita Actually, pati sa pagpapabakuna, medyo may mga agam-agam pa mga kababayan natin Pilipino. Tanagulpi. Kan stigma mga tugang kan itong kandigbak siya. Pirang taon naman na may kinarasuan, dahil pamambagang resulta, not a single case na nagpatunay na nagadan dahil sa dingbak siya. Dahil man. O hanggang ngunyan ng question mark. Diba? O yan, siguro, tarabangin na hindi yung paliwanagan kung paano bang makumbensya mga kabayan na magpabarakuna. O tanagulpi. Kumbaga, tuminatak sa isip na delikado ang bakuna, pati sa mga epektibong bakuna, nagkadaramay. Di ba? Bakuna sa tipdas, iba pa, nagkadaramay dahil lang po dyan sa stigma kang pagkatakot kang kandimbak siya. Nako. Anyway, duwang po sa mga kababayan pasiguro na lang po kita, hanggat dahil pa po ning nakukuang talagang bulong gayan, wag na muna tayo magpara sa suway. Ayan, ha? Okay. Dumaan po sa mga kabarangay pista na bagang isa Indo pa pumar. Oy, pas muna tayo mga kapatid. Mayroong COVID, bawal. Magsirimba na lang kita mga radji. Wala na munang kainan. Tang kainan, yan ang super spreader na pigtatawag ka mga DOH, di ba? Dahil natural, pag magkaraon, matararaman may istoryahan. Kaya kasi bago, picture ko bago sa health story na sa COVID tips na kung may andaan, binyagan, pistahan, kasalan, anibersaryo, kung ano pa man, tipon-tipon, dapat igwaning kung sa paraino may tanggiro, bako na kada saro makapot kang kubierto kang itong utensils nindo. Asin mag-urumukan dyan sa bawal, huwag na anyang gawin yan. Okay? Yan po tabi sa mga kabarangay, Sus Mario Joseph. Kuya John Apules, belated happy birthday. Ayos? Ayos ang birthday ni Kuya John, masabawon. Talagang ito ngayon ang bindisyon na tunay. Dapat nangarigos ka sa oran kasud ba? Di ba? Alright, yan po tabi sa mga kababayan ipasabotin, huwag niyong ibaba ang guard. So pagbabantay, as in pagpasiguro difficile na. Dahil man na makuwara garo, kung magsunod kita, tapos dahil kita na ulak kita, kaysa magbasol kita na may nangyari sa tuya, as in sa pamilya Iyo. So, yan sana po tabi para sa mga kababayan natin na padagos po ang dispersos man, mga tugang na magkaigwaning maray na buhay ngunyang pong 2021. Pero medyo mapagal-pagal pa sa Pilipinas, it's expected na baka mga Abril or Hunyo or Hulyo magigwa po ng bakuna. And not all na mababakunahan, may mga order of priorities na kinakaipang pong sundon even sa local government units. May mga LGUs na nagtaragama po ng pondo para dyan.
Di dako lang kabawasan na duman sa utangon mga tugang kan local kang national government kumautang man para sa vaccine. Ang contention mga tugang ka mga kababayan nato na mga local officials kaya sila nagtagama tangani na mabuksan nila ang ekonomiya dahil hinda matakot na magpalaog man mga tugang ning mga persona bakong araw nga na lockdown na naapektaran gabos sa mga negosyo. May nagsararado, may temporary, may na permanente ng sarado. May nagtaranggal na asin kadakol po sa 400,000 plus at mga nawaran po ng trabaho dahil lang po sa COVID. Pangyayari Ayan po tabi, okay? Sigurado kita kang bakunang iyan. Iyan nga ni po baga, may mga kaya nga ni dapat mag-clinical trial May mga pag-aadal na dapat na gibuhon. Although sabi nila, dapat niya 5 years at ang ito madalion, kaya ayan nagkakaduwa-duwa sa iba. So, kaya po ang ganyan kang gobyerno ng massive na pagkapaliwanag kung ano ba talaga kuya. Yan. Ayan, okay. Okay pa. Sabi ni Doc Melia, good day, tomorrow na lang po sir at present di pa po kami dito kilikaw. Si Mayor lang po ang pwede magtaram as part of the protocol. Di pa din po kompleto info maybe this afternoon pagkatapos po ng calling. Ayun, okay. O sige po tabi, Renz, lang si Mayor June, Mayor Vic. Diyan po sa Daraga manungod pa yan, At saga na lang kaurunan to si Doc Melia para dyan sa sitwasyon po dyan sa Daraga sama nungod po sa ASF. Okay, nagsumimbag po sa teksta si Doc. Saga na lang Okay. Okay po. Okay po, Doc. Tangani po na maging ariglado kita. Okay. Ayan. Papa Mar, paano kung hindi magpabakuna? Pipresuon ba? Dahil man po, voluntaryo man dyan ang pagbabakuna. Gusto mo, pabakuna ka kung dahil. Dahil man na problema. Pero ngunyan, dahil ka magpabakuna, dahil pang pig-approve na bakuna. Kung ta-COVID, pasiguro ka mo dyan, baka madali ka mo. Tayo po yan so katugunan kan mga nanunungdan. Nangani po na dahil kita magkaigwanin problema sa buhay ta. Huwag na nating dagdagan pa. Basta ayusan na yan, magpasiguro, magkaumpo ning maray, nganing mas kusugan resistensya, magtanom. Magayong baga magkaon na ang pigkaon mo sa tinanong mo, sigurado mong sureball talagang ariglado. Natesting ko dyan itong pagtanom ning saraditsa na mga gulayon. Ayos man talaga, masustansya man, makusog man sa ginawa. Ayan, mga bagong sistema po ngunyan kan mga mga kababayan ta. Si Mark Balonso, matibay ng inaanak kong ini. At saka si Daisy Jane Balonso, ang pinakamatibay na arkitek sa mundong ibabaw. Yan. Kita nyo, pag gusto nyo magpabahay, at gusto nyo ng arkitekto, tawagan nyo ako. Tindos ko dito kay Architect Daisy Jane. Architect Jane Balaoro Balonso. Kumusta na pala si amigo kong Gabriel Balaoro? Kay Gamme, kumusta ka na sir? Long time no see na sir. Alright, karaon ng yanong. Sige, okay na kayo mo Mark. Katangani na maging ariglado na. Ayos na ang buto-buto. Alright. Okay, so ano pa to? Sabi digdi, balik na ngaya kuryente. Ayun, nag-brown out Pagpaparos-paros talaga, medyo may mga line to ground defect na nangyayari
aram mo na, turoros o mga kuryente ta, maparos-paros, makusog ang paros ha. Kaya pigubawal baga ang paglawod, mga tugang, ta nga ni masiguro kita na daing madiskwido. Ha? May gale warning, wag na magpuwersa. Tanga ni po na ang buhay man girarayan sa tuya pong pangatamanan. Alright? O yan. Okay. Meli Anyunuevo watching from Bañadero, Legazpi City. Ayan. Uy, good morning po tabi. Sino man si Felix Madrona. Morning po. Alright. Salamat po maray sa pagantabay manggiraray. Papa Mar, pira na nga ni po ang kaso ngunyan kang ano yan? Kan COVID sa Bicol. 17 po ang additional. So, nagrelos ko niya na resulta. Ha? So, updated na result ko niya na aga, pinaluwas po kan DOH, 17 ang naidagdag. Duwaan hali po sa Albay, saro sa Legazpi, saro sa Pioduran. O, yan po tabi ang update ha, para po duman sa mga kabarangay tata, dipisil na. Tapos, 11 ang gadan. 11 ang mga nagadan dahil po sa COVID. Grabe, ano? Deadly talaga. Kaya wag na tayong magparadunong-dunong, mag-asikaso na. Ayo. Alright. O di, duman po sa mga kababayan ta, kay puhan ngayon na pakusugum pa. Nasa satuyan man siya. Sabi ko nga mga nakalihis pa, kung masaya ni Padre mo, pigtatarami na nasa indo mga kamot ang kaligtasan nindo. Kung magtubod ka mo, salamat. Kung dahil, okay lang. Iyo po yan. At nyaon sa kamot, mga tugang kung ano-anong pigkaputan. Tapos ikinapot sa payo, sa ngimot, sa dungo, sa mata. Ayan. Diyan papasok. Kung contaminated na yan, nanawakan nyo, diyan papasok po ang virus. So, kaya pasiguro ko, taingat na lang kita tabi. Tangani na daiman mga tugang makaulakit sa iba. Pag naulakitan po ang kapamilya, taga-boss, kaya mo pag lockdown baga, pag naghanap kang primary and secondary, contact, so, li-lockdown baga, dahing ruluwasan ka mo dyan. Sa lawag din 14 di aldaw, habang pigo-bisiro, tapos may mga swab test pa. Tangani na, masigurong dahil makalakop sa barangay. Yan po ang mga mga dapat pong masikasuhon ka mga kababayan. Pag may nag-uruli, iusip tulos. O yan, at least kung yan, natitrace na po ninda tulos. Ang mga kababayan, aktibo man, iusip ninda tulos ng iyo. May nagabot niya tabi, o bibulnot yan kang MDR mo, kaya kang aretsyo. Tangani po na masigurong okay kita. Alright? O yan po tabi, Papa Mar, nga tapot mga madunungon ang mga motorista ata nang daingay dapat paribok ang motor ampi ka para karag ng mga tambot sa maribok yan ayos pag natsimpuan ng kan LTO rimatian minsan may mga pagkakataon po na pig-check yan okay hindi man ta, di ta masabutan man sa iba na nga tarog ka sa parang ngayon mapwersa ko, di nakaistorbo. Nakaistorbo. Kaya nalilagit man sa iba. Kundi, di po sa tuyang palibot, kung tutuusin, pag ang motor mo, binakal mo, matrangkilohon ang tanog, sinalihan mo kibago, ayan, parang ginalaw mo yung tambutso, may problema yan. Parang 600 pesos yata yan ng ang multa dyan. Mga tugang sa defective muffler na tinatawag nila. Defective muffler. 600. Yun yung mga una. Lalo ang niya na may mga halangkaw ng mga penalidad. So, ingat lang po tabi. Okay? Tangani po na dahil kita magkaigo ng problema na abunaran, pagkatapos makadiskwido pa, mga tugang ning kapwa tatawo, ay di ingat na lang po tabi. Magsunod ning tama duman sa mga tamang pagmamaneho ning auto. Di magpara, para dinunong na napasali kita na una, tasalirita ng tinampo. Yo. Alright? O yan, mga kapatid.
Papa Mar, good morning. Salamat, nahiling ta ka na naman. Ay, pangyayari sa buhay. Salamat naman po, tabi. Okay. Papa Mar, tama ba na dadaong na ang cruise ship dito sa atin? Uy, may plano po talaga. At I think, sariyan sa mga pigtatawang po ning atensyon na gararogon sa Cebu Wharf baga. May magduroong na cruise ship na ngani na mad-boost ang turismo dito sa to. Okay man po yan, ha? Okay yan. Total, dakol man po kitang pwedeng ipahiling dito po sa probinsya. Okay? Dakol po yan. At saka, dahil man talaga matatawadan, ang turismo, saro yan sa nakakapag-boost ng ekonomiya. Ha? Saro po yan sa nakakapag-boost ng ekonomiya. Dakol ang natatabangan kaya na magkaguning trabaho. Di ba? Paglusod pa sila sa aeroplano, igwa na tulos na natawan ng trabaho, supporter baga. Di ba? Pagkatapos, pag-los kan dyan sa departure area, I mean, sa arrival area, pag-abot kan dyan, di may masabat. So, tricycle o taxi o kung ano pa man, di ayos na. Tapos, ma-hotel, di yun, may trabaho na naman duman. Kadakol, makakan. Kaya, iyan po ang pigkakwaan maning kusog kang iba na mga lokal na gobyerno na sana ngayon mabuhay iyan. I hope na matapos naman ang po ining pigampang ta mga problema ngayon. Tangani po na dahil na po kita nin masyadong nakulang papaasanon pa. As in, makabalik na sa dati. Okay? Ayan, hello kay Reverend Tonton Bautista. Si Tunying. Si Tunying. Reverendo. Malapit na itong ordinan si Tunying. Alright, o paano mga tugang? I think this is all for today. Para po sa tuyang pong programa, Aramon niya to. Salamatan po sa indo pong pag-atabay sa tuyang pong programa ngunyan po na pag-aaga. Abangan po masunod. And sa tuyang po na Bareta alas 12 with News Director Edwin as in Chi Antibula. Kaya na po ka boss. Thank you and God bless. This has been Mardela Daingiba. Hanggang sa aga po. Bye-bye. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw!